What's up guys? Welcome to my YouTube channel. Ngayon hub update muna tayo guys. Yung hub ko na Heroic 9.2 ata yan ay nasira yung spring for ilang months nga ba. Nalagay ko lang dito for ilang months. Tapos yun, nag-order ako ng spring para naman magamit ko na. Kaya ito guys, in-order ko sa ano to shop. Nagagawin mo ba yung port? Talbaan ko ba? Dito po guys, di ko na lang lagyan ng sound yung video kasi maingay yung shop. Tapos hindi masyado maninig yung boses ko sa loob. Dito po guys na part guys ay inedit yung hub ko kasi sobrang tigas ng spring. Nakapag-second try kami kasi kapag nagfi-free wheel kayo yung kadena nyo di na makapag reverse na ang tawag doon, basta yung maapektuhan yung kadena. Tapos yun, inedit ulit kasi matigas yung spring. By the way guys, yung spring pala nabili ko for $260. Dala na yung shipping at umabot ng araw nga ba, 5 days guys. Heroic update guys. Sa susunod na video guys, mag-bike check po ako sa bike ko. Thank you for watching guys. See you on my next video.